Pansit Kabagan. Tatlo 100. Good morning guys. Okay, kumusta tayo? At araw ng Sabado ngayon, palengke dito sa amin. Araw ng palengke. Bale, kasama ko si Father Deer. Hiyaya ako magpansi guys. Papalibre daw ako. Ay, lilibre daw ako eh. Yan. Bale, sentro na din dito sa amin, kaya lang nasa zone 1 kami. Bandang nasa zone 5 yung mismong palengke, ganun. Kaya medyo malayo-layo. Dito kami nang galing. Yung pupuntahan namin, rough road ang dinadaanan. dun pa. Tingnan guys, rough road. Okay guys, nandito na kami ngayon sa highway. Susuot na tayo ng face mask. Baka hulihin tayo guys. Medyo mainit na guys. Yan. Diretso kami doon. Tapos kakanan. Doon pa yung pupuntahan namin guys. Medyo mahaba-habang lakaran pa. Ito shortcut sa ano to guys, papuntang simbahan. Yan. Dati guys, nung mga bata kami, etong mga lupang to, dating ano yan, palayan. Ngayon, parang natabunan siya ng natabunan. Pag lumalaki yung ilog, umaapaw. Naging maisa na siya ngayon. Ito yung nilalakad namin 4 na beses sa isang araw kapag pumupunta ng school guys. Yan. Tapos dito may ginagawang school. Ito yung bagong tower ng ano, dito tower ng Smart, tapos tower to ng Globe. Doon kami galing guys, doon lumiko. Okay guys, itong bahay na to guys, bahay nung isang vlogger, si Kuya Oswald Cable Vlogs. Yan, doon yung mga alaga niya. Yan guys, bahay nila. Tapos doon yung mga alaga niya, mga tupa, kambing. Yan dito pala siya Yan si Cable Vlogs. Oswald. Pansit. Ay kata. Malayo-layo pa guys. Liliko pa tayo, tapos isang diretso na lang. Okay, shout out nga pala sa ate ko, nasa Iloilo ngayon. Ate Trix, andito lang yung yung Emilier. Baka gusto mong magpadala. At saka kay Bunso. Bro, malapit lang yung Emilier bro. Bale, zone 3. Zone 3 na to guys. Yan, isang straight na lang. Yun. Pansin nyo guys, maraming dito, yung kuliglig. Yan ginagawang transportasyon din dito sa amin yan. Yan.
Kasi dun sa mga ano, mga kabilang baryo, maraming ano doon, maraming taniman ng palay, mais. Kailangan nila yan. Marami. Makakita pa tayo guys ng marami mamaya doon sa palengke. Yan, pa-burger kami dyan. Dito na yung school namin dati. Hanggang doon. Bale, dito ako nag-aaral ng elementary guys. Baggao Central Elementary School pa dati. Ngayon, naging Baggao West na siya. Yan. Silip tayo ng konti. Okay. Ito yung gate. Tapos, ito yung mga school. Ah. Okay. Pikat yan guys. Kinder 1, 2, ganun, 3, 4, 5, 6. Ayan. Okay. Yung mga puno. Nakakamiss mamulot ng ano guys, mga dahon-dahon bago pumasok ng classroom. Bale, pagkatapos ng flag ceremony, pulot-pulot muna ng dahon. Okay. Shout out sa mga classmates ko dati dyan ng elementary. Tapos dito guys, ito. May pansitan yan dati. Ayan, ito na siya. Yan. Yung nasa Aaron's Pansiteria na yan. Bale, nag-level up na kasi wala na yung tirahan nila doon. Yun. Oh guys, pansin nyo guys, ang daming kuliglig oh. Ito yung gymnasium namin guys. Doon banda, yung high school namin, Baggao National High School. New site. Yung main kasi nasa banda doon. Ito na muna kami guys. Pansit muna. Si Kuya Marlo. 80. Ito yung police station guys. Yung sub-office, yung barangay. Okay guys, malapit na naming maubos. Wala pa yung order namin. Paulit kami ng isa pa, tig-isa namin. Kasi wala pa yung order namin. Ubos na yung isa. Okay guys, kadarating lang ng order namin. Ito na. Pansit Kabagan. Tara guys.
Okay guys, ubos na natin yung red horse natin. Pansit, paubos na. Diba? Dami pa. Dami pa. Talo na to. Weak pala si Tatang. Yeah. Low speed guys, low speed. Ito guys, oh, sukli. Tigit eh. Ito guys yung sukli, oh, 600. Yan, nakalaban si brother. Brother. Imbes na father, brother na. Oh, tropa kas kami nito guys. Yan. Kabilang ano na naman to, pansitan. Okay, didiretso tayo sa palengke guys. Ito yung co-op namin guys, oh, Santo Domingo Multi-Purpose. May ano doon, may ano doon, may tumatawag sa atin guys. Oy, sana all! Nang mandito, shout out. Matt. Yan, solid dyan guys. Oo. Okay guys, ito talaga yung ano namin, talagang sentro. Part kami ng poblasyon guys, sentro, pero malayo kami, parang malayo sa Kabihasnan ba? Ito. 'Di ba nakita niyo naman kung gaano kalayo yung linakad namin. Yan. Ito yung Barangay Hall Station, likod niyan Barangay Hall. Ito yung parkingan ng mga ano natin, mga tricycle. Ito yung ano guys, likod ng gym, new site kung saan ako nag-aral. Bagao National High School, new site. Second year saka third year lang yung ano dito guys, yung ano dito nag-aaral. Yan, ito yung building. Yan. Ang daming alaala dito guys. Yan, tricycle. Excuse. Yan. Yan tayo. Yan, kapatid ni Tatang. Santikit na. Ito yung mga tabako. Yan. Ito yung mga panila niya guys. Oh. Tabako. Wah, ang tawag niya sa inyo dyan. Yan. Tagselos na ba't mga pareha? Tanghali na guys. Kanti na yung ano dito. Umalis na ata yung iba. Yung mga bilihan ng ano guys, karne, nandun lahat. Yan, nakahiwalay. Ano? Mga karne ng baka, baboy. Yan ay. Day. Wala na yung mga gulay-gulay dun guys. Yan. Vlog. Di ba guys, napakaayos. Ayan. Hello, Tito. Ayan. Ayan guys. Okay guys, na-empty pala tayo kanina. Buti na lang nakapag-charge tayo. So binayaran na lang natin yung charging time natin. Salamat sa pwesto ni Kuya. Ito guys. Yan. Shout out kay Kuya Idran. Yeah. Tuloy natin yung vlog natin guys. Wala nang katao-tao. Tanghali na kasi. Tanghali na guys. Yan. Sanda. Maghanap kami ng ano guys, pakwan. Dito tayo. Pansin nyo guys, maraming bakante ngayon kasi pandemic pa. Ang daming wala, lalo sa ano mga guys, gulayan. Yan, nagkalat na lang yung mga gulayan dito guys. Pero yung piyesta dapat na ito, nandun sa gilid. Yan. Kung saan na lang sila pumesto guys. Mga pinya.
mga pakwan. Takduan. Manod tiro. Talupin boss. Long, talusyen. Okay guys, ano, tatlo 100 daw. Malaki guys, oh. Isa. Yan. Wow. Ang daming, ano eh. Man, isa. Sika ah. Yan. Yan. 10 piso guys, pinya. Yung maliliit daw, 10 piso. Eh, malalaki naman to. Yan. Napaka, ano dito guys, napakapayak lang ng buhay dito. Burgeran. Walang Angel's Burger dito guys. Yung unang kagat, tinapay lahat. Joke. Pero masarap yung Angel's guys. Dito ano, iba. Frank's yung matunog dito eh. Frank's. Saka, ano to? Snacks Avenue. Si Iking. Balikan natin siya tang baka ano. Malis na. Guys, ito na yung bibili namin. Pero, Tingnan. merong isang ditong ano, nagtitinda ng banana Q na patok talaga guys. Mga rinda nila banana Q. Di ata kasya yung ano dito, 3 piraso. Thank you no. Yan. Okay guys, tapos na kami mamili. Adaanan natin yung sinasabi naming banana Q. Ay, nakakamiss yung pares ng alabang. Saka mamihan. Alam mo ganyan kagaya sa mga eh. Ito guys, oh, yung gaano karaming niluluto nila guys. So, yan, 10 piso lang isa. Okay guys, dahil mainit na ano na, mag-try na kami. Init. Okay, salamat sa lahat ng sumusuporta sa ating YouTube channel at patuloy na sumusuporta. Sana guys, dumami pa tayo at marami pa tayong mapasaya. So, hanggang sa muli, ito nga pala si Boy Tapias. Ingat.